Nagsisimula ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang grupo ng mga tao na naghahanda sa paggawa ng masama. Ang mga taong ito ang most wanted terrorist group sa bansa at pinamumunuan sila ng isang lalaking nagngangalang Riman. Matapang si Riman kaya nagdeklara pa siya ng digmaan sa gobyerno. Ang masaklap pa, ilang sundalo na rin ang nahuli niya at ginawang hostage. Hindi ito pinansin ng gobyerno at agad na nagpadala ng kanilang pinakamahuhusay na sundalo para iligtas ang mga hostage. Si Arjen ang pinuno ng tropang ito at napakagaling niya sa kanyang trabaho. Lahat sila ay nagtakda ng isang plano upang mahuli ang mga terorista ng biglaan. Sa kanilang misyon, nakita ni Arjen ang isang sibilyan na nakasuot ng bomba na nakakabit sa kanyang buong katawan. Ang lalaking ito ay pinilit ng isa sa mga tauhan ni Riman na paputukin ang bomba kung dumating si Arjen at ang kanyang pangkat. Si Arjen ay isang matapang na sundalo at sinusubukan niyang pakalmayin ang sibilyan habang pinapatay ang bomba. Sa wakas, sinabihan niya ang sibilyan na umalis kaagad upang mapanatili siyang ligtas. Ilang sandali matapos ang kanilang misyon, dumating ang mga tropa ni Riman at sumiklab ang labanan. Kahit na natalo ng mga sundalo ang lahat ng hukbo ni Riman, hindi nila mahanap si Riman doon. Kaya, inutusan ni Arjen ang kanyang pangkat na umuwi. Gayunpaman, habang papalabas ng gusali, napansin ni Arjen ang isang kahina-hinalang butas sa dingding. Sinira niya ito at nalaman niyang nagtatago si Riman sa loob. Sa wakas, nahuli nila si Riman at dinala sa bilangguan. Makalipas ang isang taon, nasa airport si Arjen nang hindi sinasadyang nabangga niya ang isang babaeng nagmamadali. Muntik nang bumagsak ang babae pero agad niya itong tinulungan. Gayunpaman, dahil dito, hinalikan siya ng babae na ikinagulat ni Arjen. Humingi ng tawad ang babae at umalis ngunit hindi niya maiwasang isipin ito. Ang babae pala ay si Ayesha, isang flight attendant. Nagkataon namang nakasakay sina Arjen at Ayesha sa iisang eroplano, at hindi niya maiwasang mapatingin sa kanya. Tila na in love na siya sa halik ng babae kanina. Gayunpaman, nakaramdam ng hiya si Ayesha nang mapagtantong nakatingin sa kanya si Arjen. Sa oras na iyon, ayaw palampasin ni Arjen ang isang pagkakataon, kaya nag-ipon siya ng lakas ng loob na makilala si Ayesha. Noong una, hindi naniniwala si Ayesha na si Arjen ay isang opisyal kaya agad na ipinakita ni Arjen ang kanyang mga larawan bilang ebidensya. Pagkatapos nito, naniniwala na si Ayesha sa kanya at nagsimula silang mag-usap. Matapos magpalitan ng mga numero ng telepono, mas naging malapit sina Arjen at Ayesha dahil mas matagal silang magkasama at nalaman nilang magkatugma sila sa isa't isa. Nagsimula silang opisyal na mag-date. Isang araw, pumunta si Arjen sa airport para sunduin si Ayesha at sinurpresa siya ng isang bungkus ng mga puting bulaklak. Gayunpaman, panandalian lang ang kanilang kaligayahan dahil biglang inatake ng mga terorista ang paliparan. Bilang isang sundalo, hinarap ni Arjen ang responsibilidad na labanan ang mga terorista ng mag-isa habang si Ayesha, na isang flight attendant, ay sinubukang ilikas ang mga tao sa kaligtasan. Sa kabila ng kanyang magiting na pagsisikap, si Arjen ay nabaril sa binti, na naging dahilan upang siya ay walang magawa. Si Ayesha, na nabaril din, ay sumugod upang tulungan siya ngunit hindi niya nailigtas ang sarili mula sa mga sumalakay. Bilang resulta ng malagim na pangyayari, binawian ng buhay si Ayesha, na iniwan si Arjen sa isang kritikal na kondisyon. Dinala siya sa ospital kung saan nanatili siyang walang malay at nanghihina. Makalipas ang halos isang linggo, nagsimulang magising si Arjen at tinawag ang pangalan ni Ayesha, na nagpaiyak sa kanyang ina dahil nalaman niyang namatay na ito. Dumating ang doktor upang makita si Arjen at ipinaalam sa kanya na siya ay ganap na paralisado dahil ang bala ng baril ay tumama sa kanyang spine. Dahil sa kanyang nalalaman ay nabigla siya, at pakiramdam niya ay nabubuhay siya sa kadiliman. Pinag-isipan pa niyang saktan ang sarili dahil pakiramdam niya ay wala nang layunin ang kanyang buhay. Mabuti na lang at nagkaroon siya ng isang mapagmahal na ina na nangakong aalagaan siya magpakailanman. Isang umaga, nanonood ng balita si Arjen sa TV nang makita niya ang mukha ng terorista na namunguna sa pag-atake sa airport. Ang kanyang pangalan ay Hamid, at kinilala siya ni Arjen bilang ang taong tinulungan niya sa isang ambush sa punong tanggapan ni Riman. Lumabas din sa balita na si Hamid ay biological son ni Riman. Nang malaman iyon, hindi na nakaimik si Arjen at pakiramdam niya ay hindi na niya kayang lumaban pa. Samantala, sa ibang bahagi ng bayan, nagtipon-tipon ang mga opisyal ng gobyerno sa isang pulong.
Pinag-uusapan nila ang planong hulihin si Hamid na matagal nang umiiwas sa kanila. Kabilang sa pulong ng mga opisyal ay ang isang ministro na nagngangalang Severmaniam na may kawili-wiling panukala. Iminungkahi niya na gumamit sila ng mga tao na may mga superpower para mahuli si Hamid. Sa una, nakita ng ibang mga opisyal na ang mungkahi na ito ay walang katotohanan at pinagtawanan nila ito. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Severmaniam ang kanyang panukala, at ipinaliwanag na may kilala siyang isang nagngangalang Dr. Sabahan na kasalukuyang nagtatrabaho sa makabagong teknolohiya na maaaring itanim sa mga tao upang bigyan sila ng mga pambihirang kakayahan. Iminungkahi niya na sa hinaharap, maaaring magamit ng mga sundalo ang teknolohiyang ito para mas madali nilang mahuli si Hamid. Habang nagsasalita siya, ang iba pang matataas na opisyal at mga ministro ay nagsimulang sumang-ayon at isaalang-alang ang kanyang ideya. Sa kabilang banda, sa ibang bahagi ng bayan, nawala ng malay si Arjun nang biglang may umatake sa kanya mula sa likuran at tinakpin ang kanyang bibig. Hindi na siya makagalaw dahil paralisado na ang kanyang katawan. Ang masama pa nito, sinaktan din ng mga sumalakay ang ina ni Arjun at tinangay ang singsing nito. Buti na lang ay hindi sila pinatay ng mga tulisan. Sa oras na iyon, nalungkot si Arjun dahil pakiramdam niya ay wala siyang kapangyarihan bilang isang sundalo at isang anak upang protektahan ang kanyang sariling ina. Kinabukasan, kumuha si Severmaniam ng pahintulot mula sa mga opisyal ng gobyerno na gumamit ng mga pamamaraang nakahihigit sa tao para mahuli si Hamid. Agad siyang nakipagpulong kay Dr. Sabaha upang talakayin ang teknolohiyang kailangan para sa planong ito. Binigyan niya si Dr. Sabaha ng listahan ng mga potensyal na sundalo na tatanggap ng kapangyarihan na maging isang superhuman. Gayunpaman, tinanggihan ni Dr. Sabaha ang lahat ng mga opisyal dahil naniniwala siya na ang kanyang teknolohiya ay hindi para sa pakikipaglaban kundi para sa paggamot sa mga taong may kapansanan. Ipinaliwanag niya na kung ang kanyang teknolohiya ay ilalapat sa isang taong may kapansanan, sila ay magiging napakalakas. Sa kabilang banda, kung ito ay inilapat sa isang normal na tao, maaari silang maging may kapansanan. Nang marinig iyon, agad na naalala ni Severmaniam ang kanyang kaibigang si Arjun na tuluyan ng naparalisa. Walang pag-aalinlangan, dumiretso siya sa bahay ni Arjun at sinabi sa kanya na may misyon siyang hulihin ang isang nagngangalang Hamid. Noong una, nasaktan si Arjun dahil sa kanyang kalagayan. Ngunit ipinaliwanag ni Severmaniam na mayroon siyang plano na gamutin siya gamit ang isang sopistikadong teknolohikal na bagay na maaaring magpagaling sa kanya at maging mas malakas. Matapos marinig ito, pumayag si Arjun sa misyon at humingi ng pahintulot at pagpapala sa kanyang ina bago lumabas kasama si Severmaniam. Pagdating sa kanilang destinasyon, ipinaliwanag ni Dr. Sabaha ang mga panganib na kasangkot sa operasyon kay Arjun. Bagamat wala ng pag-asa maliban sa operasyon, agad naman itong sinang-ayunan ni Arjun ng hindi nagdadalawang isip. Sa wakas, nagsimula na ang operasyon. Nang matapos ang operasyon ay nagkamalay si Arjun ngunit hindi pa rin siya makagalaw at nakaramdam ng matinding sakit. Ipinaliwanag ni Dr. Sabaha na ito ay isang normal na reaksyon dahil ang teknolohiya ay nasa proseso pa rin para pumasok sa kanyang utak. Habang tumigil ang sakit, hiniling ni Dr. Sabaha kay Arjun na igalaw ang kanyang kamay, na sa una ay mahirap ngunit unti-unti niyang nakontrol ang kanyang katawan. Pagkatapos ay sinubukan niyang maglakad, ngunit tumagal siya ng ilang oras upang umangkop sa bagong teknolohiya. Sa mga sumunod na araw, nagsumikap si Arjun na sanayin ang kanyang katawan at umangkop sa teknolohiya. Dahil sa kanyang matibay na determinasyon, tuluyan siyang gumaling. Pagkatapos ay ikinonekta siya ni Dr. Sabaha sa teknolohiyang superhuman na nagbigay sa kanya ng akses sa data ng gobyerno kabilang ang mga wanted at mga kriminal. Isang gabi, pumunta si Arjun sa sentro ng lungsod para maghihiganti sa mga tulisan na pumasok sa kanyang bahay at binugbog ang kanyang ina. Gamit ang teknolohiyang nasa loob niya, mabilis niyang natunton ang lokasyon ng magnanakaw at dumiretso doon. Pagdating ni Arjun sa pinangyarihan, natakot ang magnanakaw nang makita nila si Arjun na hindi na paralisado. Pagkatapos ay buong tapang niyang hiniling na ibalik ang singsing sa kasal ng kanyang ina na ninakaw noong nakaraang araw, ngunit tumanggi ang magnanakaw at sa halip ay hinamon niya si Arjun sa isang away. Walang pag-aalinlangan, dinaig ni Arjun ang magnanakaw at nakuha ang mahalagang singsing ng kanyang ina. Sabik na siyang umalis ngunit hinarap siya ng mga katropa ng magnanakaw na nagtangkang makipaglaban sa kanya. Walang pag-aalinlangan, hinarap niya silang lahat sa isang matinding away, at siya ay nanalo.
Gayunpaman, bigla niyang napansin ang paparating na mga pulis at nagpa siya na mabilis na umalis upang maiwasan ang anumang gulo. Nang maglaon, bumalik si Arjun kay Dr. Sabaha. Dahil sa kanyang ginawa kanina, nagalit ng husto si Severmanium dahil sa kanyang walang ingat na pag-uugali. Pinaalalahanan ni Severmanium si Arjun na ang teknolohiyang inilagay sa kanyang katawan ay sinadya upang mahuli si Hamid, hindi upang makikisali sa karahasan laban sa mga inosenteng sibilyan. Paliwanag ni Arjun, naghihiganti lamang siya sa mga tulisan na nagnakaw sa kanyang tahanan at binugbog pa ang kanyang nanay. Tiniyak niya kay Severmanium na malapit na siyang magtagumpay sa paghuli kay Hamid. Sa pagbukas ng araw, ipinakita sa eksena ang isang gusali ng gobyerno na susunod na target ng palihim na pag-atake ng grupo ni Hamid. Samantala, papunta si Dr. Sabaha sa parehong gusali upang talakayin ang mga pinakabagong pag-unlad sa kalagayan ni Arjun. Di nagtagal, dumating ang isang convoy ng mga truck na lumabas na mga undercover na tauhan ni Hamid na nagbalat kayo bilang mga bodyguard ng ministro. Humingi sila ng pahintulot mula sa mga gwardya na makapasok, ngunit ang mga gwardya, na mahigpit sa pagsunod sa mga protocol, ay humingi ng kumpirmasyon mula sa punong gwardya sa control room. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang gwardya sa control room ay pinatay ng isa pang miyembro ng grupo ni Hamid, dahilan para walang magawa ang gwardya at pinayagan ang mga nagbalat kayo na mga bodyguard na makapasok. Hindi nagtagal, pinayagang pumasok ang lahat ng mga truck kasama si Hamid at ang kanyang mga tropa na nasa loob na, lahat ay nakatakdang gumawa ng kaguluhan at pagpapasabog sa gusali ng pamahalaan. Sa kabilang banda, pinag-isipan ni Arjun kung paano mahuhuli si Hamid. Pagkatapos ay bigla siyang nakatanggap ng mahalagang impormasyon sa pamamagitan ng advanced na teknolohiya na inilagay sa kanyang katawan. Natuklasan niya na si Hamid at ang kanyang mga tropa ay kasalukuyang nasa loob ng isang gusali ng gobyerno. Walang pag-aaksaya ng sandali, nakipag-ugnayan siya kay Severmanium upang ihatid ang impormasyon na kanyang nalaman. Mabuti na lang at wala pa si Severmanium sa gusali dahil nakatakda siyang makipagpulong kay Dr. Sabaha. Biglang, ang gusali ay pinasabog ng isang malaking missile na naglagay sa lahat sa malaking panganib. Agad na kumilos ang mga puwersang panseguridad na siniguro ang kaligtasan ng Pangulo, habang ang mga tropa ni Hamid ay naglunsad ng pag-atake sa gusali. Di nagtagal, nagawang madaig ng mga terorista ang lahat ng mga gwardya at banihag ang Pangulo. Banihag din nila ang daan-daang inosenteng tao. Samantala, naghanda si Arjun at ang kanyang pangkat upang iligtas ang mga bihag at hulihin ang lahat ng tropa ni Hamid. Bilang tugon sa pag-atake, ang lahat ng mga opisyal ng gobyerno ay nagpatawag ng isang emergency na pagpupulong upang talakayin ang sitwasyon at bumuo ng isang plano ng aksyon. Maya-maya, naging maliwanag na si Arjun kasama ang kanyang mga elite na tropa, ay dumating at pinalibutan ang gusali. Samantala, sa loob ng gusali, sinubukan ni Hamid na makipag-ayos sa mga opisyal ng gobyerno sa pamamagitan ng paghiling na umatras ang lahat ng tropa. Nagbanta siya na papatayin ang 50 hostage kapag hindi natugunan ang kanyang mga kahilingan, gayunpaman kung sumang-ayon ang gobyerno sa kanyang kahilingan, nangako siyang palayain ang mga hostage. Mabilis na napag-usapan ng mga opisyal ang bagay na ito, at si Severmanium ay nagsumite ng isang panukala na paalisin ang lahat ng mga tropa maliban kay Arjun. Nagawa ni Severmanium na kumbunsihin ang ibang opisyal na si Arjun ay higit na may kakayahang pangasiwaan ang sitwasyon sa kanyang sarili, dahil siya ay may higit na lakas na katumbas ng 100 sundalo. Matapos marinig ito, ang mga nakatataas ay sumang-ayon sa plano, at ang lahat ng mga tropa ay umatras, iniwan si Arjun upang harapin ang sitwasyon ng mag-isa. Pagkatapos ay kumilos si Arjun sa pamamagitan ng pagpasok sa gusali sa pamamagitan ng mga air ventilator habang naniniwala si Hamid na umatras na ang lahat ng tropa, kaya tinupad niya ang kanyang pangako sa pamamagitan ng pagpapalaya sa 50 hostage. Samantala, inutusan ni Severmanium si Arjun na ihack ang CCTV system para ma-monitor nila ang sitwasyon sa loob ng gusali. Pagkatapos, mabilis niyang natapos ang gawain at nagpatuloy sa pakikipaglaban sa mga tropa ni Hamid na nagbabantay sa control room ng CCTV. Samantala, gumawa si Hamid ng pangalawang kahilingan sa gobyerno, hiniling niya na palayain ang kanyang ama na si Riman kapalit ng pagpapalaya sa Pangulo. Doon, narinig ni Severmanium ang tungkol dito at hinimok ang iba pang mga opisyal na tumigil muna, dahil tiwala siya na kumikilos na si Arjun upang malutas ang sitwasyon. Sa kabilang banda, pinagbabantaan ng mga tauhan ni Hamid si Dr. Sabaha.
Napagtanto niya na lalong nagiging mapanganib ang sitwasyon, kaya nakipag-ugnayan siya kay Arjen gamit ang kanyang smartwatch. Di nagtagal, natagpuan ni Arjen ang lokasyon ni Dr. Sabaha, ngunit inutusan siya ni Cybermanium na huwag gumawa ng anumang aksyon dahil maaari itong ilagay sa panganib ang kaligtasan ng mga bihag. Gayunpaman, determinado siyang tulungan si Dr. Sabaha dahil nailigtas nito ang kanyang buhay mula sa pagiging paralisado. Long story short, nagawa ni Arjen na patayin ang lahat ng tauhan ni Hamid na nagpapahirap kay Dr. Sabaha. Matapos matagumpay na ma-neutralize ang banta, dinala niya si Dr. Sabaha sa isang ligtas na lugar. Di nagtagal, dumating si Hamid sa pinangyarihan at nagulat nang makita niya ang lahat ng kanyang mga tauhan na patay na. Gayunpaman, dito niya napagtanto na mayroon pang isang miyembro ng militar na kumikilos laban sa kanya. Nakalulungkot na laman ng mga terorista ang presensya ni Arjen, ngunit mabilis niyang kinontak si Hamid at sinabihan na huhulihin niya ito tulad ng paghuli niya kay Riman. Napagtanto ni Hamid na ang sundalo na nakapasok sa gusali ay si Arjen, ang parehong tao na umaresto sa kanyang ama. Para ipakita na negosyo ang ibig niyang sabihin, pinatay niya ang isa sa mga bihag, alam na hindi mapakali ang gobyerno, at iniutos nilang palayain si Riman. Samantala, hindi natuwa si Cybermanium sa nangyari, at nakipag-ugnayan siya kay Arjen para hilingin sa kanya na patayin si Hamid. Pagkatapos, nagkunwaring sumuko si Arjen upang mapalapit siya kay Hamid, ngunit sa kasamaang palad, sinipa siya ng isa sa mga tauhan ni Hamid mula sa likuran at nasira ang teknolohiya na inilagay sa kanyang likod. Tapos, nawala ng malay si Arjen. Sa kabutihang palad, nakatanggap si Dr. Sabaha ng signal sa kanyang smartwatch tungkol sa pinsala sa teknolohiya ni Arjen, at mabilis niyang binuksan ang kanyang laptop at sinubukang ayusin ito ng malayuan. Pagkatapos ng maraming pagsisikap, sa wakas ay nagtagumpay si Dr. Sabaha sa pag-ayos sa teknolohiya, ngunit nakakagulat, si Arjen ay nanatiling walang malay. Sa kabilang banda, nasa kulungan si Riman, naghihintay sa mga pulis para palayain siya. Hindi nagtagal, nakasakay na siya ng eroplano at pabalik na sa kanyang bayan. Samantala, si Hamid ay nagsumite ng kahilingan sa gobyerno na maghanda ng isang eroplano para sa kanya upang lumipad patungong Ecuador. Para naman kay Arjen, nananaginip pa ito habang walang malay, at sa panaginip, nakita niya ang kanyang kasintahan na si Ayesha. Doon, sinabi nito sa kanya na wala na siya ngunit napunta siya sa kanyang panaginip para iparating ang kanyang pagmamahal sa kanya. Matapos marinig ang mga salitang ito sa kanyang panaginip, nagising si Arjen mula sa pagkakatulog at agad niyang nilabanan ang lahat ng mga tauhan ni Hamid. Sa huli, nagawang talunin ni Arjen ang lahat ng mga tauhan ni Hamid ngunit sa lalong madaling panahon natuklasan niya na ang lokasyon ay mayroong bomba. Pagkatapos ay mabilis siyang nakipag-ugnayan kay Cybermanium at ipinaalam sa kanya na ang lugar ay malamang napasasabugan ni Hamid kapag siya ay makakatakas sa gusali. Noong panahong iyon, hinimok ni Arjen si Cybermanium na pigilan ang sasakyan ni Hamid dahil naglalaman ito ng remote control ng bomba. Gayunpaman, nang subukan ng mga sundalo na pigilan ang sasakyan, nalaman nilang wala si Hamid dahil lumipat na siya sa ibang sasakyan. Sa mapanganib na sitwasyong ito, dumaan si Arjen sa isang butas na konektado sa labas ng gusali. Ginalugad niya ang butas at nakatakas sakay ng motorsiklo. Pagkatapos ay hinabol niya si Hamid at sa tulong ng teknolohiya, mabilis niyang nahanap ang lokasyon ni Hamid. Sa kabilang banda, nakarating na si Hamid sa paliparan at naghahanda ng sumakay sa kanyang eroplano. Handa nang lumipad ang eroplano, ngunit biglang sumulpot si Arjen sakay ng motorsiklo at nagmaneho patungo sa eroplano. Doon ay nakita ni Arjen na papaalis na ang eroplano kaya diri-diretsong pinaandar niya ang kanyang motorsiklo patungo sa eroplano dahilan upang ito ay bumagsak at hindi lumipad. Nagtanim ng sama ng loob si Arjen kay Hamid at binugbog siya hanggang sa mamatay. Matapos patayin si Hamid, mabilis na kinuha ni Arjen ang remote control case ng bomba at sinubukan niyang i-defuse ito gamit ang kanyang kaalaman at kadalubhasaan. Siya ay nagtagumpay sa pag-defuse ng bomba. Sa sandaling nalaman ng mga opisyal na na-defuse na ang bomba, ang pangulo at ang iba pang mga hostage ay ligtas na nakalabas ng gusali. Samantala, hindi na nakarating si Riman sa kanyang bayan sakay ng eroplano dahil hinagis siya ng mga pulis sa himpapawid. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.